Kamusta naman po guys? Ako naman po si Bente Maano. E paano naman kayo guys? Ang nahirap nito, ito ay 1.4 at 0.2. Ano ba ang diniskartehan nyo guys ng ito ay maayos na Minecraft? Na kung saan itong Minecraft, kaayos-ayos naman nito ang paglaro nitong Minecraft. Ano ba ang klase dito ng Minecraft ay alamang na Minecraft ay cellphone. Kaya naman natin guys, ipatignan muna ang aking kapitsura ng mga nakita mo. Ang walang nakalagay na join game sa kakatakutan video. Eh wala malaman. Ano talaga po dito guys? At creepypasta talaga po guys ang paglaro nitong Minecraft. Ito yung nababaguhan na lang dito kung nakakalaro ka dito. At mag-ano muna. Huwag na muna maglagay ng mag-creative move muna. Maglagay muna na tayo ng Sims 666. Ay creepypasta talaga yung Sims. Kung mahirap to. At pagpatignan mo na sa ito ay bago to ay 1.4. Magpatignan mo na mabuti. Itong kasi. Itignan natin yung maayos na Sims. Ito ay Minecraft. Ang creepypasta dito. Tignan mo na. Ito'y kakatakutan na walang join ang game sa mga naglalaro ng Minecraft. Kahirap-hirap nito ang Sims sa Minecraft. Kagaganda naman po guys ang pagdasalig na itong Minecraft. Ngayon uli, dumating na uli ang creepypasta doon sa mga paglaro ng Minecraft. At Giant Alex, Herobrine, at kakatakutan na cave sounds. Mga hanapin nyo muna. At tignan na natin dito sa mga walang village. Titignan muna natin guys ang mga kahit aling niya yung gugustuhan na Sims ay Minecraft. Hintay-hintay muna at alalaman muna kung ano ditong Sims ay Herobrine. Kahirap naman ito guys sa mag-download nitong Minecraft. Di na dapat kasi pinagkaklase sa mga bata. At ako na lang dito magpaparaan. Dito lang ay walang cave sounds. Sa ibang cave sounds na kung kahit taling 1 point at wala lang sa 0 point. Pag ko Minecraft pa rin siya. Ano ba ang usapan dito ng Minecraft? Di yung mga klaseng Minecraft. Nakakakahitali. Patitignan na natin mabuti guys. Kasi si Herobrine kasi wala magawa. E di Herobrine ang matatanggap niyo sa paglaro ng Minecraft. Si Herobrine ang malalaman mo dito ay ito. Ang hindi mo matatanggap na itong Minecraft. Paglaruan na natin itong klase itong Minecraft. Para malaman na natin yung mabuti. Itong Minecraft. Ay hindi na pala kaya ito. Ang kasi dito ay 1.4 ay hindi na ito naaari. Iba lang yung may naaari kasi guys. Ito naman ang usapan naman dito. Tignan natin ang mabuting Giant Alex. Na kung saan naglalagay ng mga gustong Sims ay talaga naman di naman kayo tinatanggap ng gayang klaseng itong Minecraft. At bago na to ay 1.4 ay talaga di na siya 0. Sa Google mo lang yan di-download. Pag di mo kaya, kung pwede na lang i-share it. Pag mahirap na, edi kung bawal na ng ibura ang Minecraft na kung saan natapos itong Minecraft. Ang kahit alin dito guys. Punta tayo magkulit-kulit sa doong naglaro ng Minecraft.
Para kuha muna tayo ng laman. Para may alam tayo dito. Guys. Alam na naman natin guys ang pagkano itong klaseng itong Minecraft. Kalukuhan naman uli yung mga klase itong kalukuhan ng Minecraft. Hindi pinagtatanggap doon sa katangunan ng ito ay Minecraft. Hanap na natin si Herobrine. Saan. At bago na akong gubit guys. At para hanapin nyo na mabuti. Ito'y huwag mag-survival move. Para magkaroon dito na hindi ibig sabihin ito'y Minecraft. Talagang kahit alin dito guys ay wala magawa at patayin mo na ang pag ito ay Minecraft. Para malaman na natin dito yung lugar ay hindi nakikita. Herobrine ay hindi mahilig mag-cellphone. Gusto niya ang papatayin na itong naglalaro survival. Ito naman ni klase naman po guys ay ito yung Minecraft. Na kung saan ang walang tanong dito ito yung Minecraft. Ang tanungan yun guys ay maayos itong Minecraft. Di lang yung basta-basta ito yung Minecraft. Talaga naman po guys, ito yung Minecraft. Ano ba ang klase dito? Ay nasan may ano. Makitang-kita na natin dito sa may taas. Makikita na natin yung kulay blue guys para malaman ang sagot dito ay nagkaroon si Herobrine. Kasi naman po, wala magawa lang po guys. Ay bigla ako matapos. Baka ito yun. Ang nakita kong walang nakita. Dito sa makataas. Ano ba guys? Ang nahanap niyo si Herobrine. Andoon. Tingnan natin doon sa malalayong lugar. Ito. Titignan natin dito mabuting Minecraft. Ay saan. Remember Minecraft. Ano ba ang kakatawa? Ano? Ito. Tayo naman din na natin nakikita yung taga-village. Ay mga sigurado na Minecraft. Ay maghanap muna tayo ng kahit ano dito. Ang diskarte na kung saan ito yung sales.
Ano ba ang tanong nito sa Minecraft? Bakit nagkaroon ng ibang zombie? Brian. Si zombie pala ang nagkaroon. Iba na ang zombie. Sa island yung guys ang nakalimutan ngayon. Ay talaga itong Minecraft. Mga hindi nakakatapusan to. Dito'y kamali lang itong scenes. Bakit talaga guys nahikling yung mga blocks? Sino ka nagawa yun guys sa scenes? May nagkamali ba tayo guys? So ito i-download. Bakit na natin kasi napapunta sa saan ito? Herobrine. Bigyan nyo na ba nakita guys? Itong katapusan ito ay scenes. Batignan na natin dito sa may baba. Bakit nagkaroon ng gayaan? Siguro sino naghakot guys? Si Herobrine yun. Kung mahanap doon. Bakit guys may karoon dito? Bakit? Nalaman nyo na ba po guys? Ito ay Minecraft. Tinakot na tayo. Ito ay Minecraft guys. Ala kahirap. Kahirap pa tayo si Herobrine. Bawal tayo survival mode. Pinapatay tayo ng mga kahit anong objects dito. Tignan natin dito sa ano. Uy, naku, bakit may spawn? Dito meron. Zombie. Bigla ka guys nagkaroon. Kabilis talaga. Subscribe mo na lang po guys at mayroon lang po guys ito'y mahirap na tong ito'y si Herobrine at talaga itong creepypasta talaga to ay sa Minecraft. Babay mga everyone natin dito para malalaman na natin yung mga sagot doon. Mga everyone natin dito, patayin mo na ang recording na natin dito. Bye bye.